Nasa higit 2 milyon na national ID sa lalawigan ng Pangasinan ang nai-deliver o naipamahagi ng Philippine Statistics Authority Regional Statistical Services Offices 1 noong taong 2024. Sa huling tala ng tanggapan noong December 31, 2024, nasa 2,109,343 ang kasalukuyang bilang ng mga nai-deliver na national ID cards sa lalawigan. Nagpapatuloy naman ang mga isinasagawang PhilSys ID registration sa iba't ibang bahagi sa lalawigan, katuwang ang mga lokal na pamahalaan. Sa kasalukuyan, nasa kabuuang 2,713,239 ang bilang ng mga Pangasinense, habang nasa 4,582,158 naman ang bilang ng mga rehistrado sa buong Rehiyon 1. Kasamang mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.